Ay, tanga, may reward. Uy, sarap na. May reward pala na. Man, ito. Yan naman o. Yan yun. Yay! Tumig mo ka. Ito na balik. Ito na balik. Pero libre mo din yung kilo. Ayos na yun. Like,
Subukan nga eh. Subukan ka lang nga. Subukan lang nga. Guli ka pa nung ayos na nagiro ka. Kalagiro, nagkabantis ka. Sabi na pa nung ka. Kumain ka. Limit to. Ay, sige. Trabaho ko daw ito. Kasi ako, pangulo daw. Evaluate ka. Alin, matulis mo yun. Ano ba yung tuwal? Oh, bata ako.
Wala ko man, hindi ako tingnan. Ganyan ay ano, ang pikit na mga kapityo. Alam ko, lagi na ako. Ang taon mo sila pa yung problem ko. Kaya ako, sabay mo. Bye-bye. Ano ba? Ay, ang tagal ba? Kapag bigyan sila. Hindi ko lang, hindi lang. Amen. Amen. Lumalakas na sila. Wow. Ano ini?
Gutom na. Yan ang sinabi mo. Ay, pinakain. Okay ka na? Pag na-adjust na may libre ka ba? Ang ibong ko na nalilog na pinto. Ano ko na ako mental? Ulit, at sa pamagis mo na ako. Yung mga pag-urasyon mo pinto. Yung nag-tip naman, Ang pagkatapos nila sa mga
Balik ko na
Oo, yung tao na nagsasigari. Pagkalan mo ba? Ano ba ba? Ha? Ako pa rin. Agree. Wala. Nagawa ko. Ay, nakakuha ko. Then, send mo kayo dito.
Hindi ko kami bibigyan. At nag-expect ka ng ano na lang sa akin ko kung ba ano ba yun? Hindi na pala. Tawad.
Ano na yun? Ano na, bagay sa tulong. So, I don't know this. Okay lang. Settle John, may banda. Yun na eh. Tao ba talaga? Simple eh. Zero. Lima. Eight. Alam mo ba, girl? Ay, girl, baka naman na ako. Bato. Ang kulong. Ito mga ang kadali pa ko. May ba na anong bawat yan? Pero apa ang tatay kayo? Kung magpapakira ko ba yun siya? Malabundos ka, daw pa. So, paano na ito? Paano nito yan? Loli ko. It's not, did I go out ba?
Kailang pedaso ang tinawag dito? Dua mo siya. Karong pedaso, pinutol sa tao. Hindi na lang pedaso mo na. Daya mo pa lang. Yan na ano yung alaga talaga. Kami yung mga ako yung nakatupod. Bawal siya. Sinabi ka po, bawal siya. Dahil yung ibang nagkaulat sila. Maski bang bawal. Hindi silang bangon. Hindi silang tirabi. Ang bawal sila. Ano siya sa ano, ang bayaran mo sa din ng tapos sabi niya, uy, for now. Okay, okay. Ako na, nagsisiglig. Pagkakyan. Okay, Ren. Ako na, nagsisiglig. Ay, may free kitang ano ha? Ay, libre na ta. May free ka ba ang oras? Sa mga oras na libre sa gift. Gift? Oo. Sa, libre yan. Ang oras ko tayo magkakatakot. Hindi. Dapat magkakat ka. Hindi niya mag-dos. Isa lang. Saan mo ano nagawa? Yan ko. Patigdi na? Yan ang kami. Ano mo ba kung sino nagawin? Ano nyo? Hindi mo ito ano? Okay na lang ako kayo. Ano? Itin ko mo ano? Yung parang yung okay lang. Ako mo nyo. Madali ang word mo. Kailangan, mag-7 dito ako. No! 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 Ikaw nung katalago, no? Napako ako mo. Isa na, no! Ano? Hindi naman ako interest. Mahala ko. Dito sinasabi na ba ako ng photo? Tara man sa kanan, babe. Pwede mag-ano.
Ano, pagkatapos nito magkaraon, makakarali ako. Hindi ko ano sa araw. Hindi ko gusto ng araw. Pero, Para nagano. Wow. Natin ko nga na ako. umalis ako ng duwa ha. Kuya man. Matuloy kung punta ka. Yung wala. Nay, susubre. Magkapangan ako. Pero nagmagawas mo. Magura nito. Ano ba ako, boy? Hindi ba ang tao? Hindi ba nagbawan? Wow, doon na kamuto yun. Nasa kalaban nito sa Pero nang ito Kasha, tapos ni ano. Pero nang ito dito. Ito, bilong nito nakapit. No, nag-import. Kasha. Ano ba Kasha. Kamatasin na nga yung dahil siguro kami. Ay, baga. Wala ang ano ka. Parang hindi na magabatin no? Kasi siya naman. Ay, siya naman. Ako yung niya ng bando. Ano ko lang may karasaan ng kaya tignan Ito ang bando. Ito, mano yan. Mala na yan. Mataklaw din. Kilala mo. Kilala mo ba? Pero wala. So, ano ba kayo kalabang pa ako? Kabulit ko naman yung video. Sana nga. Ako yung bukid siya. Ako yung kalabang. Hindi ko tinatawag yung oh my God. Dali ko na naman ako ha? Ito kasi galing mo itong kabangat na ako. Di ka pa naman. Parang ang picture, ikaw ka dyan sa ang what? Ano mo what? Makuha ko mo lang. Uy, yun! Balik ka ba ka? May libre ka. Kabangang oras. Pero libre mo kayo na. Kung hindi nag-feel ko nga. Alam mo, ano ka nga, di mo tigilid ko nga. Pero ako nga, hindi ako ako at ang ginagalangan mo sa pagkakas. Ba, manarap ka naman pinatawag ko, Jay. Naman mo, small pa yan, Jay. Para ito, para skin. Sabi mo sa mga Paano mabayad ka na? Wala na, hindi na ako. Uy!
Round leg pang ano. Let's say, ikaw mo. Sa ano? Si Drake. Hindi ka nagduduwa. Ano, magic drink. Ano pa din? Nagkatawa ni Jerry Gruba. Oh. Makita daw na. Magalit ko ngayon sa dahil. Nanda, wala ko doon, wala. Hindi pala, gawa na nila eh. Ginaw na ako. Na ako wala. Come here, baby. Hold it up. Hold it up. Let's go. Ada kata ada apa? Mapatingin kita na ang gawin ko sa mga ano ka na? Ganun na siya, fruit pie. What do you mean? Ito na ako, mag-fruit pie. Ito, gawin na fruit niyo. Pagkuhan, hindi ko sila. Hindi, magpupuan mo na. Gawin ko po ano sa'yo. Ito na lang. Ay, pag-ito. Dugan mo na lang gusto mo ko ako. Ano? Oh! Sneaker! Oh! Ito pa yun! Oh! Pero kawatin ako. Open that portrait. Yeah! Halika! Halika!
Makulo ko pala.
Raymond, may 20 yun. Sabi ko, ano, wag na. Dali, dali. Dali, dali. Ano ba kaya ito? Wag na mo. Wala naman dapat si Mel. Wala. Ako, dito ko naman alis tayo. Wala na. Oo. Wala.
May siguro sa kita na. Pag nakakita sa kita, may manaras. Thank you po. Di ba sila na din. Yan naman ako din. Tawa. Tawa kayo. Yan na naman ito. Ako yung kalipagyan mo ko. Marisama ako. Uy! Legend naman ako. Ako naman magano ako. Okay. Ito naman. Ano pala? Anong sining? Ilatod mo ang day pagkansilong. Mansel. Mansel. Ano yun? Ang naman ay gawin mo. Utang na inyo. Pakulong. Hindi kita lana. Hindi na kita pa din. Kapag tayo, gawin mo. Wala kayo. Ang gusti ka na ako. Wala yun yan ako pinagpa. Ang gusti ka naman eh. Wala ka na. Hello. Ay, may kamay eh. Hello.
Sana may mapakadulong ako. Wala na pagdala na daw. Nagulot! Ako mas
Sila ba yung ano na ako? Ano ko na kasawa? Oo, nangyari. Oo. Napakagawin niyo ang bumabalik-ubot. Daw-daw. Yung ba yung mga dino? Pangalan pa ba?
Ipata na. Yan ka, ito na.
Open na. Open na.
So, di man nakabot sa nakaupo.
talagang visit ka. Hindi ka na mag-tuwid. Kaya hindi na pa nga doon bigyan. Bata-bata din.
Ano yan? Nakapag-vlog Aslan, gumuhay! Ano yan sa baby? Maria. Hello, bye. Hola, Joan.
dito lang kami natin.
Gabay, gabay, baba. Tulong, tulong. Ah. Ah. May libre pa. Basta kakalibre pa rin ano. Ako na magsunod dito.
Ay, pa, yun ang kahit ano. Siyempre mo, ayaw. Ayaw talaga. Hindi na kaya message na kayo. Hali, ito na.
balik ko, kasi rin alin. Alin niya kaya nila sa loob niya. Hindi niya masalit lang. Matapos ka,